Ayan. I'm back. Magandang gabi po sa inyong lahat. Sa mga ating mga taga-panood, nakakampi at Rotarian, isang uh, maganda, isang uh, makabuluhang servisyong Rotarian na naman po ang mapapakinggan at mapapanood nyo ngayong gabi. Humihingi po ako ng kap uh, paumanhin po sa inyo at ilang sabado rin po akong hindi nakapag-online show. Nag-taping uh, po kasi ako ng uh, GMA, babawiin ko ang lahat. Sana 25, yung ikaw ay akin at yung syempre yung indie film namin ni Direct Dave na El Genio de la Raza. Medyo nagtiping po ako kasi eh, lock in. So, wala pong signal, walang internet, hindi po kinakaya ng data, kaya pagpasensyahan nyo na muna po ako. Anyway, eto na naman po ako, balik servisyo na naman po tayo dito sa servisyong Rotayan. Ngayong gabi po, ang makakapanayam po natin na isang Deputy District Secretary ng Region 3 dito po sa District 3780. Galing din po siya sa Rotary Club of Cubao West. Ayan po. Tawagin na po natin si DDS Ryan Virey. DDS! Tagapakinig ng servisyong Rotarians, magandang gabi po sa inyong lahat. Magandang, gabi, gabi po. po, DDS. Ay, ako gusto naman po kayo. Eto, ah uh, medyo work from home din, just like you, kahit kanina. Meron mga Rotary activities din pero may mga Zoom meetings pa rin kahit uh, Sabado. So medyo At just like po. you, medyo busy-busy rin. Opo. At yes. least na like, tuloy po natin yung ating pagseserbisyo kahit virtual lang po ang ginagawa natin. Yeah. Opo. No, Oo. Ginagawa CBS, para. Matanong ko nga po kayo, ba paano po kayo naging retired? Yeah, it was uh, way back 2011. Uh, a brother and a uh, co-JC of mine told me na oh brother bro uh, subukan mo rin total marami na kayong natutulungan sa JC subukan mo rin yung rotary kasi rotary this time is on a wider uh, uh, community na pwede yung matulungan so i started to to join them one twice once twice thrice of their meetings the rotary club of cubao west and na-enjoy ko naman and physically Pinakita nila sa akin yung mga sinama nila ako sa mga activities. Sabi ko mukhang uh, magfi-fit ito sa advocacy ng aming uh, company sa sa yung family corporation namin and that's why eto na medyo dekada na rin ako, Rotarian. I am representing uh, Rotary Club of Cubao West. Isa, isa rin po ako ng past president doon. And eto nga po, ngayon kasama ko si Tanya Uh, bilang isa sa napakasipag na uh, soon-to-be president-elect po ang tawag namin, sila na ang mga susunod na leaders ng amin district sa Quezon City, 30. District 3780. Yes po. Ilang taon na po kayo Rotarian? Uh, ako po, 2011. So, one decade na po ngayon. Siguro ngayong ah, April, kung okay. hindi ako magkakamali. Sampung taon na po akong Rotarian. Mm -hmm. Yes, sa uh, Quezon City. nung nung po kayo ay naging presidente ng Rotary? Uh, one year din po yun, ano po? So, yes, an ano, po ano po yung mga pinaka hindi nyo makakalimutan na proyekto na nagawa ninyo? Oo, yun, uh, magandang tanong yan. Thank you sa question na yan. Ang Rotary Club of Cubawes, meron kaming tinatawag na signature projects. Bawat mm -hmm. club naman sa Quezon City, meron silang ganun. Uh, simulan ko sa Heart Matters Foundation. So, meron kaming in-house sariling foundation na kung saan yung mga tao na may karamdaman sa puso, cardio, anything about heart, uh, high blood or diabetes na nagkaroon ng complication sa puso, meron po kaming foundation kung saan i ipapadala namin sila doon para ma-check up, titingnan, ida-diagnose in partnership with the Heart Center, ida-diagnose kung ano yung kanilang sakit at kung kailangan i-open by heart, may proseso naman 'yan, tumutulong po yung foundation namin para mapabilis ang proseso at pagminsan, minsan may mga financial assistance din kami pwedeng ibigay. Yun po yung isa, yung pangalawa naman yung prosthesis. Sa paa po yung uh, pag naputulang, mostly ang focus po namin sa paa. Meron po kaming mga meron tayong mga indigent na nakasama sa community na, na ng paa na aksidente. Eh. So ang ginagawa nila susulat sila sa Rotary Club of Cubao Baka nagbabaka sakali sila na mabigyan sila ng uh, prosthesis, yung pansamantalang paa para makalakad. So sa tulong ng aming uh, past president, Doc Santi Rodriguez, ng uh, V. Medical Hospital, siya yung head namin, so dinadiagnose niya, ina-assess din niya yung pasyente, at kung kaya namin, magdo-donate kami ng actual na paa, yung prosthesis niya, para pansamantala silang makalakad. Meron din kaming uh, continuous uh, monthly feeding program dito sa Quezon City at saka sa Kasalipa Batangas. Ah, uh, meron din kaming mga educational program in partnership with our adapt uh, adapted school, CP Garcia and Cubao Elementary School. And meron din mga community development programs. Marami kaya masaya sa Rotary kasi sa kabila nung pagod mo sa trabaho at makita mo naman na after every week kasi ang meeting namin nagkakaroon ng uh, activity kami once once or twice a month medyo na bumagal ngayon because of the pandemic medyo nababawi yung pagod pag nakita mo na mas swerte pa rin tayong dihamak sa mga yeah. nangangailangan tao sa paligid niya. Ito po bang proyekto nyo ito eh, ongoing pa rin? Hanggang ngayon po ba ito? Yes, yes. Uh, ongoing yung Heart Matters, yung prosthesis, yung feeding program, yung livelihood program. Kasi causes ng Rotary yan. So, trust ng ating district, uh, trust din ng uh, Rotary International. So, ina-align lang namin yung aming uh, aktividades para kung, sa, kung, kung saan uh, hindi kami maligaw yung pondo namin na pupunta sa tama. Oo. Uh -uh. Alam nyo po, DDS, minsan ay uh, nakahingi na rin ako ng tulong dyan kay Doc Santi. Na-operahan uh, na rin good. po ako sa Viluna Hospital sa tulong Santi. Oh, nice. Ayan po. Nice. Kaya, sa, uh, para ipaalam po natin sa ating mga karotaryan, sa ating mga kababayan na nanonood sa atin at nakikinig ngayon na kung meron po sila mga problema tungkol dyan, eh, pwede po lumapit po sa inyo. Sabihin niyo po kung, anong, kung saan kayo pwedeng makontak, kung sinong pwede nilang tawagan, phone number. Apo. O, oh, uh, pansamantala, total hindi ko naman nasabihin ng aming uh, incumbent president but uh, through you or through the service yung kasambahay, Uh, siguro i-course through natin sa iyo muna Tanya and then iba mo sa akin para hindi maligaw kasi baka pag sa akin sa akin bumagsak lahat I sa <laughs> through the service uh, Rotarian Rotarian naman si Tanya pwede nyo pong i-course through muna pansamantala sa kanya and then sasabihin naman ni Tanya na oh, uh, DDS Ryan, meron kaming nangangailangan ng tulong para i-check up ito or merong mm -hmm. ma-operahan, kailangan nito, may kailangan ng grocery or livelihood program. Mm -hmm. Yan naman ay aming uh, taos puso namin i-welcome, pag-aaralan at sa abot ng aming makakaya ay eh, siguradong susuportahan. Naku, DDS, marami matutuwa niyan. Dahil ngayong pandemic talaga, ang dami-dami po natin sa mga kababayan natin na nangangailangan. Ngayon po, o, oh, alam niyo na kung sinong inyong itatawagan, sinong inyong titek. Ako, ako dito sa tradisyon. <laughs> <laughs> ako, ako na po magsasabi sa kanila. O, oh, ayan po. Okay. Oh, bukod po doon, So ngayon po ay isa na kayong Deputy District Secretary. Ano naman po ang ginagawa ng Deputy District Secretary sa region, bawat region? Yes, oo. So, ah uh, medyo mabigat po ang trabaho ng Deputy District Secretary, pero mapapagaan ito sa tulong nila Tanya kasi sa ang isang Deputy District Secretary, kami po ang nagsusupervise, tumutulong sa ating mga assistant governors, assistant governors representative at saka yung incumbent president or katulad ni Tanya, papasok na presidente effective July 1, tutulong po kami para kung sa ganon ay may isa yung trust ng ating district, yung tinatawag naming six causes of rotary. Tutulong kami sa pagpaplano, tutulong kami paano maparami yung membership, tutulong kami sa pagsuporta sa mga community and livelihood program. Sa, sa lahat ng antas kung saan kailangan ng tulong namin bilang officer ng district ay kasama kami ng uh, bawat assistant governors, assistant governor representatives, and uh, president-elect, katulad ni napakasipag na Tanya. Ay, salamat po. Ayan, sa mga mga club naman po na hinahawakan ninyo, usually kasi may mga ano naman po yung mga nagiging problema ng bawat club na isinasangguni nila sa inyo? Oo, yan. Uh, magandang tanong yan. Very challenging yung pandemic ngayon since last year. Siyempre, membership organization tayo. This is a voluntary organization. So, for one, kailangan nilang i-secure muna yung sarili nila at pamilya nila. So, pagminsan minsan yung bang uh, pagiging aktibo para ituloy yung mga kailangan tungkulin bilang Rotarian, yung iba nagkakaroon ng problema sa membership. Siyempre, virtually, makaka-attend ka, but physically, please take note na kahit po pandemic, meron kaming pa isa-isa, dalawa o tatlong programa na itinutuloy, yung iba, ang nagiging issue is, yun nga, yung economic situation, medyo financially challenged sila, so hindi mo na nagro-rotary. Kami naman, bilang officer ng district, kami naman, uh -huh. pwede tayo mag-reach out, o sabihan namin yung club, o sige, tutulong ang ating region, o ang ating district, kung anong community program, kasi hindi naman, kailangan sa club mo, manggagaling ang support. Just be there as a Rotarian, basta buhay ang club, Uh, kompleto kayong officers, eh merong mga programa na pwede nyong isa isakatuparan. So, ang nagiging issue number one is membership. Number two, yung economic uh, situation dahil nga medyo kailangan ng finances. Alam mo naman yan, Tanya. Pamasahe papunta at pabalik. Kung magpapakain ka, yung logistics and all. So, yung mga bagay na yon kaya nandyan ang Rotary bilang isang malaking organization, isang pamilya, uh, nagtutulungan tayo. But number one challenge natin is, yun nga, i-sustain yung membership. Ang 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 idea nga namin sana madagdagan pa at wag na sanang mabawasan. Kasi number one po 'yan, mahirap gumawa ng mga activities na mga activities sa field kung wala namang volunteer na katulad natin, wala naman tayong sweldo eh. Kaya we make sure na meron tayong programa, membership program para sa pag-reinforce uh, re ng uh, ah uh, mga dis hindi naman displaced yung mga kailangan tulong na clubs at kung sa ganon ay eh, mabuo at hindi mabuwag ang isang club. Mm. Uh -uh. May mga club po kasi na nagkakaroon ng problema sa mga members, no? Uh, yes. minsan hindi na uma -attend. kahit virtual, medyo mahirap hagilapin. kasi karamihan kasi mga senior citizen di po ba? So yes, hindi yes. natin sila aasahan na makipag-meeting sa atin lang personal. So, yes. virtual na lang po. Pero kumisan, sa sobrang busy din, alam nyo po, yung sa seven months natin walang trabaho, talagang bagsak lahat ang negosyo, so hindi rin po natin sila mapipilit kung hindi okay, na namang kaya. So, ano po tama. yung pwede i-advise per club? Para naman po, para naman po, maingan ma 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 nyo natin ulit yung ating mga parutarya na bumalik at maging masigasig ulit Apo. sa kateksya ng mga Yeah, sa Rotary, while it is true na kailangan naman talaga ng uh, personally, yung bilang member, may financial support ka. Mm -hmm. Pero kaya nga po nandyan yung co-members mo sa Rotary, nandyan yung district, nandyan yung sister clubs natin, nandyan yung ating region para mag, uh, magtulungan tayo. Huwag po tayong mawala ng, uh, I mean, mawala ng pag-asa o mapanghinaan ng loob kasi hindi naman po forever ganito ang setup natin. Regardless kung tumuloy ito, I just hope na ngayong taon makabawi na tayo, next year mapanimula tayo. Ang Rotary po ay uh, nandyan para makipagtulungan as as a family. Hindi po porket, hindi ka umatin ngayon, matatanggal ka na sa Rotary, maintindihan po natin yan. I just hope na yung puso nyo bilang Rotarian, yung puso nyo sa pagtulong ay huwag pong mawawala. Hindi po kasalanan kahit hindi kayo mag-attend mag once or twice or once a month, especially the senior citizens. Basta nandiyan po yung puso ng pagtulong, hindi man kayo makita virtual, yung pong mere advice nyo bilang Season Rotarian. I-guide natin yung mga young leaders na oh, ah, kami hindi makaka-attend ngayon kasi alam mo naman pandemic, but we assure you na we will be right behind you in uh, in our own little ways bilang uh, member ng isang Rotary and Season Rotarian. Oo. Uh -uh. Sa mga baguhan naman po, uh, 'di ba? Lalo na po ako president elect po ako. So required po kami na mag-invite ng mga new members. So bigyan nyo naman po kami ng uh, tip paano naman kami makakakuha ng mga bagong members. Sa hirap ng Oo. buhay ngayon ha? lalo na ngayon virtual pa, hirap ka usapin isa-isa. Oo, tayo kasiy Rotarian, tayo ang ang uh, pinaka role model eh. So like hmm. you, Tanya, ikaw uh, naman ay kilala naman sa industriya mo, ako naman sa negosyo namin pag nakikita nila na kahit pandemic, tayo mismo bilang Rotarian, masaya tayo sa ginagawa natin, na ikukwento ko na kahit pandemic, nakakatulong pa rin yung club namin, at kahit kulang yung uh, pumapasok na pera sa negosyo, kahit masakit na tumulong, nakakatulong pa kami, kasi hindi man natin lahatin, may mga tao pa rin na kahit ganitong may pandemya, may puso ng pagtulong. So ang gusto ko lang i-share doon sa mga kabataan na ah uh, hindi natin pwedeng i-undermine yung pwede nilang gawin. But I, am I, I, assure you, Tanya, pag ikaw, patulad mo at katulad ko, hindi naman nasa tamang edad lang pag sinabi natin na uh, tayo ay isang Rotarian Voluntary Organization tayo, hindi mo kailangan ng pera para maging Rotarian. Ang kailangan mo ra magkaroon ka ng puso, totoong puso, totoong puso ng pagsisilbi bilang Rotarian, eh welcome na welcome ka sa Rotary world. Hindi kailangan ng pera. Ngayon, virtual, pwede tayong mag-induct. Virtual, pwede ka na maging member ng isang Rotary. Virtual, pwede namin kayo ma-orient. So, wala palagi kung magiging rason bakit hindi kayo pwedeng mag-induct unless, otherwise, eh, talagang napaka-busy mo at nagsisimula ka ng iyong pamilya. Pero mm -hmm. sa akin, mas kailangan natin ng uh, kumbaga extended family. Tinuturing na po namin kasi sa Cubao West na ang Rotary is our second family. Kasi yung aming pamilya sa loob nagtutulungan po pag may sakit yung kasama kasambahay nila kapatid pamangkin eh kami po ay eh, nakikita nila na mag, nagkakaisa kahit hindi namin kano ano clubmate namin yan si past president namin yan new member lalo na pag sa new member na ito bago lang ako sa club pero itong club na ito natutulungan ako pinapalakasan loob ko mino-motivate ako ini-inspire ako so palagi ko mas Uh, mapapadami natin sa halip na bawasan ang Rotary members. Alam nyo po, DDS, maidagdag ko nga lang po. Kung minsan po kasi pagka nag-invite tayo, nakikita natin may mga taong tumutulong. Sasabihin nila, ah, eh, pwede naman akong tumulong. Bakit kailangan ko pang sumali sa inyo? ba? Diba? Oh. Lagi ka po kasi sinasabi na, pag tumulong ka nang nag-iisa ka, pag sumama ka sa amin, mas marami tayo, mas maraming matutulungan. Eh, More, yes. Po. Mas, mas, yes, mas marami po tayong matutulungan. Sasabihin nila, bakit kailangan na... Ito, ano to, ah, kasi pagkatulad dito, pagka, may mga nagtatanong sa akin kasi, ah, eh, bakit kailangan i-broadcast pa na nakakatulong ka sa ibang tao sa ganito, ganon, ganon? Alam nyo po, parang ano po yan, eh, para po makainganyo tayo ng ibang tao na magmalasakit din sa ating kapwa. So, Di po ba? Y yun po yung mga lagi kong ko sinasabi sa kanila. Kaya nga po, meron tayong servisyong rotarian. Dito po, natatakal natin lahat ng mga problema sa loob ng rotary, sa mga community service at kung saan saan pa. Okay. DBS, mabalik naman po tayo doon. Kasi di ba meron na po tayong seven causes. Nadagdagan po yung... Yeah, ano uh, nadagdagan ng environment. Opo, yes. environment. Ano naman po yung ginagawa ninyo, gagawin ninyo para dito sa ating supporting the environment? Yes. Uh, ito, napakagandang tanong. Meron tayong uh, 1 million uh, parang magpa-plant tayo ng million trees. In mm -hmm. fact, nagsimula mm -hmm. na tayo sa sa San Mateo, Wawadam. Marami mm -hmm. ng Rotarians ang nagpunta roon. In fact, last month, 2 months ago, meron mm -hmm. tayong area ng rotary area kung saan itatanim natin yung mga bamboo. Uh, I, I forgot how you call it. Itatanim natin doon. Meron tayong area kung saan lahat ng Rotary pag anything about uh, tree planting doon tayo dadalhin. Binigyan tayo ng in partnership with the DNR and yung head nila na si past president Butch Madarang ay talagang nakikisa tayo sa environmental causes. Alam niyo yung flooding sa Manila, napakalaking impact natin lalo tayo nasa Manila. Hindi man tayo directly tinatamaan ng uh, ng kalamidad katulad ng uh, pagbaha, pero mas marami ang displaced na mahihirap. Kaya ngayon pa lang as early as now, binigyan natin ng focus ang environment. Tree planting is just one. Marami naman tayong pwedeng gawin sa environment, not necessarily in uh, San Mateo and La Mesa watershed and uh, the nearby. Pwedeng uh, would you believe ngayon sa, sa tree planting, may merong ano ba 'yan, yung uh, plantito-plantita. That is because of this pandemic. Maliit man ang impact niya, pero kasama tayo doon sa pag-mold, uh, pag pag-grow ng environment as a whole. Kasi yung dating walang magawa, even my wife is very active in all this uh, plantita thing, andami. So environment is one of the major causes na nadagdag. Hindi lang po to tree planting, pwedeng sa paglilinis ng coastal cleanup. Meron tayong international coastal cleanup. Every year ginagawa ng rotary yan. Kami sa sa Rotary Club of Cubao West ko naririnig mo tanya yung International Yachting Fellowship of Rotarians. Mm -hmm. IYFR naririnig mo yung mga nakapote Yes po. Mm -hmm. Yeah, naka-galing sa Cubao West ang International Commodore oh. niyan, one of the oldest one of the oldest uh, fellowship arm ng uh, Rotary International. First Filipino meron tayo sa Cubao West. Dinalan niya ang IYFR para tumulong sa pag ng uh, environment. Hindi lang siya tree planting. Pwede tayong mag-recycle. Pwede tayong mag-coastal cleanup. Pwede tayong mag-anything about uh, sea-related na paglilinis. Pwede tayong uh, tumulong sa atin mm -hmm. as a whole. Yes po. Meron nga tayong, di ba, meron tayong sterro na tinatawag. Uh, yeah, Linis-sterro. Linis-sterro na po. Yes, yes. At yes. Yung... Opo, itong itong pagtatanim naman hindi naman lang kailangan doon. Actually dito no. po sa mga bahay-bahay natin, pwede nating gawin. Magtatanim tayo. Yes. Yes, dapat o kasi kaysa bumili pa tayo ng mga gulay, bakit hindi tayo magtanim sa ating mga bakuran? No po. Yes, yes, so, yes. So, yun yes. din po yung oo, tas tatanungin ko rin po sa inyo kasi meron din po akong adapted school, ano po. So, eto pang adapted school ko, halimbawa magkaroon ako ng uh, pagtatanim na ganyan. Uh, bibigyan ko sila ng seeds. And then, pwede kaming magtanim kahit kung saang lugar na po pwedeng pagtamnan. Hindi naman kailangan doon sa Antipolo. Ano po? Oh, not, hindi naman not necessarily sa Oh, mm -hmm. Pwede kasi yung mga yung adapted school mo, katulad ng ginawa namin sa Cubao West, in-invite namin sila. Merong area dito sa may Marikina kung saan uh, in-invite namin silang magkaroon ng tree planting. So, hindi kailangan doon sa school nila, sa nearby school nila, kasi ang gusto natin, mamold din ang mindset ng mga kabataan na kailangan mo rin mag-invest, magkaroon ng experience para mag, sa, sa tree planting. Hindi pwedeng, uh, kumbaga, nandyan na yung baha, wala tayong gagawin. As early as now, uh, nasa, nasa green energy related na yung activities natin. May solar na dyan, may renewable renewable energy. So yung global warming, napaka-importante. Kaya kahit sabihin mong nasa bahay lang yung ginagawa natin, meron tayong uh, mga meron tayong mga halaman, mga small plants na tumutulong para hindi masyadong mainit ang singaw yes. para sa kabuuan. Actually, meron akong friend na nagplantita, uh, nagtatanim siya ng mga orchids. All kinds yeah. of orchids. Pinagkakakitaan nila yun. Hindi lang po yes, sa Pinibenta yes. nila yon ang mamahal. Grabe. Yes, yes. The Pero bago ka naman, po. O oh, pero bago ka naman makabuhay nung orchid, day, grabe ang ang hirap daw makabuhay nung. Matagal din. Medyo Masabaho matagal din. din. Mm -mm. Pero ngayong nasa bahay lang talaga tayo, dapat kailangan talaga natin ang may ginagawa. Talagang dapat 'yan dapat ang gawin natin, no po. DDS, alam niyo po lahat ng na na sobrang makabuluhan yung parang buhay ninyo sa loob ng Rotary. Meron ka bang isang meron ka bang experience na naranasan sa Rotary na hindi maganda? Uh, alam mo, Tanya, kahit saan naman eh, kahit sa organisasyon, uh, makaka-experience ka ng mga unexpected na hindi mo inaasahan na voluntary organization na nga may ganito pa. But mm -hmm. it is, I would say more on uh, misunderstanding lang. Kasi kahit ang puso natin ay sa pagtulong, may mga tao rin gustong tumulong na magkaiba naman ng mindset ng pagtulong, katulad ng sabi mo bakit ko pa kailangang idaan sa rotary kung pwede na magdireksyo kung tumulong silently? Eh, ang sagot nga natin, mas marami tayo, mas maraming matutulungan. Mag mas maraming resources, mas marami ang matutulungan. So, ano ba ang bad Wala. Ako, ang na-experience na ko lang, personally, yung uh, a little misunderstanding about uh, um, the word is misunderstanding kung sa pagtulong. Kasi ito, ang gusto kong tulungan, let's say, dalawa. Eh, Siyempre, as a club, kaya mag endorse ka. Ang sabi ng uh, ating ganito, ex-officers, ito yung unahin natin. Ako naman, dahil urgent yung isa, kailangan di akin yung puso. Eh di, sabi ko, baka pwedeng unahin ito kasi life and death. Those things. Siyempre, magkakaroon kayo ng, you know, because budget ng club yan. But other than that, uh, the bottom line here is to help. So, ano ang message ko? Hindi po maiiwasan kahit sa ang organisasyon, mga pa-rotary yan, mga pa yan, mga yan, regardless, anything that involves a relationship, lagi pong may kaunting tampuhan, but that is really part of a nurturing and a loving relationship. Mas, mas titibay po kayo dyan. Wala, akong masyad, wala po ako masabing, uh, uh I would say, negative kasi nga po, kaya po ako pumasok dito, hindi para mag-relax, kundi para tumulong. Ito po yung outlet namin. To reach out, hindi moron palabas. Talaga pong maglalabas kami, hindi man financially, most of the time, physically. Yung tipong vaccine nung uh, polio, mamigay kami ng book donation drive, mag-orient kami sa high school students ng career orientation program. Napakalaking impact na po sa sa ating community yon. Oo. Meron po ba kayong Rotaract? Meron, yes. Uh, St. Paul, Quezon City. St. Paul, mm, ilan, Quezon City. Ilan po sila? 20 plus. 21 ngayon, kung hindi ako nagkakamali. Mga mm. Rotaractors natin. Rotaract, yeah. Mm. Ang Rotaract po natin, usually, mga ilang taon po, edad? Uh, kung hindi ako nagkakamali, that is, uh, uh, high school hanggang college, so hanggang 20 plus. Kasi nag-overlap na yung Rotaract Rotary at saka yung Rotaract eh. Kasi meron pa tayong Interact. Ito yung mga parang elementary, remember? Yung mga bata, oo. Oh. Meron tayong uh, Rotaract from high school hanggang college hanggang mag-graduate na. In fact, marami tayong Rotaractor sa sa district natin, galing dating past president ng Rotaract ng isang club, naging officer na sa district. Ang alam ko, nag-overlap sila from uh, parang 16 to 20 plus na, pero pwede naman na sila mag-decide pagkatapos nilang gumraduate, professional na sila, pwede na silang mag-level up para maging uh, full-fledged Rotarian. Mm, mm Yan po ang kagandahan ng ating mga nagsisimula po sa Interact, tapos sa Rotaract. Bata pa lang sila, natuturoan na natin silang kung paano tumulong sa kapwa. Ano po? Yes, nagaguide na natin sila. Nagaguide na natin sila para pagdating ng araw, mga matatandang-matandang -mata tayo. May mga kapalit na tayo. sila yes, naman. Yes. Tutuk yes. so, uh, bu a bukod po dun di, di asa sa mga proyekto ninyo. Ano naman po yung proyekto ninyo na pangkabuhayan? Pangkabuhayan, merong kaming ah uh, sa ngayon, ah siguro yung pangnagdaan, merong kaming soap making. Oh. Ah, uh, soap paggawa ng uh, soap. Yes. yes po. Soap making. Ano pa ba? Yung mga natatandaan ko lang. Uh, meron din kaming uh, actually si Mel Wahe ang head nito eh. Uh, ang livelihood, nagbibigay kami ng grocery. Uh, yung mamimili kami ng Indigent in Partnership with the Club Barangay, uh, meron kaming ibibigay na pangkabuhayan program. Let's say a uh, 10,000 worth of groceries for the sake of discussion. And then ititrain namin sila sa financial, a little about paano mag-save, pa, itong kinita mo, nanay, pa, paano nyo mapapalago. So, hindi lang namin ibibigay. Sabi nga nila, if you would like to help the person, uh, teach them how to fish. Yes. Sabihin. Yes, di ba? So, tuturuan namin sila ng basic financial literacy. Mamimigay kami ng, uh, ito nga, yung mga pagka, pangkabuhayan. That term is pangkabuhayan meron din tayo sa district. Remember yung KBH na bike, bisikleta, oh, hanap or bisikleta. buhay, yeah. something? Remember? Yes. Meron yeah. din tayo niyan. Din ako, so, no? hindi lang Yes, exactly. Meron din yung club. <laughs> lahat ng club ng district. So, mm -hmm. kung meron tayong kailangang tulungan ng kailangan maghanap buhay, displace yung pamilya, tinamaan, mm -hmm. pwede tayong uh, mag-request. Yung sa amin mm -hmm. naman sa, sa club, nakaline na po yan sa adapted barangay. Sasabihin ng presidente namin. Presidente po namin si si Attorney Transparent uh, TP, Transforming President Attorney Frank Naig, sila ang magsasabi sino mga bibigyan. So more on ano, uh, so making marami, hindi lang so, pati shampoo, pati detergents, pang panglaba, uh, yun nga more on, pang kabuhayan showcase, hindi naman siya pang kabuhayan in the sense na parang, yun nga, ibibigay mo dyan. Tumutulong kami talagang i-orient, may mga season kami na finance advisor para tulungan sila. Pero po, di as mas maganda po yung ganyan kasi ang dami-dami pong humihingi ng tulong ngayon, pagkain at kung ano-ano pa. Pero katulad na halimbawa, ah, pag nakita mo yung, pwede mo silang bigyan ng gamit, yung pag, pag, ano ba to magtataho, di ba? Pwede yes, yes. Bigyan. yes. So pwede nilang, yun yung pangkabuhayan na yung income nila, bibigyan mo lang sila ng puhunan o kung ano yung gagamitin nila, then bahala na sila. So, araw-araw yes. may income sila kesa naman dun sa humihingi ng tulong na ang eto lang eh et kumbaga ngayon ka nang kakain eh papaano oh, one ba? Di ba? Mas ma mas tama. magandang tulong yun sa ganyan. Totoo tama po tama. kayo diyan. Ako gusto ko ganyan din ako ganyan din yung project ko pag pag <laughs> ako na ako na ulit. Ang <laughs> dami-dami ko tututuran dito sa ano sa servisyo notarya sa totoo lang. <laughs> Kung ano-ano mga Anyway, Yes. baka naman meron pa kayong ibang proyekto na hindi nakalimutan ninyo. Tapos ibatiin ninyo lahat ng mga clubmates ninyo. Okay. Sa projects, tuloy-tuloy uh, naman po yung aming uh, signature projects, yung heart matters, yung uh, prosthesis, yung community and livelihood program, yung aming tree planting. Lahat naman ho ito is uh, in partnership with District 3780. So sa ngayon, ako po, ang gusto ko lang sabihin sa ngayong pandemic, tayo po ay magtulungan bilang isang uh, karo, uh, bilang isang Rotarian. Ang uh, napakaganda pong platform itong servisyong Rotarian kasi kung ako po yung manunood, makikita ko na meron palang ganitong organisasyon ng Rotarian, hindi lang pala sa negosyante, sa businessman. Ang Rotarian ay voluntary organization. Nandito po kami upang uh, tumulong, magbigay uh, Uh, kaisipan, magbigay knowledge sa mga kailangang tulungan sa mga mahihirap, sa mga kailangan ng uh, serbisyo, totoong puso na nagsisilbi sa kapwa. Hindi po kami nandito para kumita, nandito po kami para magbigay ng uh, konting ginhawa kasi naniniwala kami in little by little in our own little ways kapag mm -hmm. marami tayong naitanim na tutulong sa kapwa, ibabalik sa atin sa kabuuan, sa pamilya mo sa mindset mo sa, sa sarili mo, iwas ka rin sa sakit kasi pag maraming ito, marami kang natutulungan, ito stress reliever na rin natin ito eh. But uh, one one thing is for sure bago tayo tumulong, tumulong muna tayo sa sarili natin at sa pamilya natin. Mahirap naman yung tulong tayo ng tulong, nakakalimutan natin yung core natin which is family. so, yes, sa lahat po ng uh, tagapakinig ng Servisyong Rotarians, Ah, uh, patuloy po tayong uh, makinig nito, si Tanya. Sana mas marami pa tayong ma-reach na Rotarians. Hindi lang Rotarians lahat po na pwedeng uh, organisasyon na makipag-tie up sa inyo. Napakagandang platform. This is a, a new new norm, new way of reaching out. Magtulungan tayo at ang Rotary uh, District 780, ang Rotary Club of Cubao West, anytime if you need us, we will be there always to support you. Thank you po. Thank you po. Nako, maraming maraming salamat po sa inyo. At saka sa suso, ano, sana maulit pa ulit ito. Ngayon, yes, virtual yes. lang tayo, pero dadating tayo dun sa studio na. <laughs> Medyo, anytime, anytime, anytime. Any, kung kailangan nyo nang mag-talk sa ano, kung hindi man ako, marami kaming experts. May lawyers, may engineers, may doctors. Definitely, we will support you pag kailangan nyo ng speaker about uh, anything anything that could be of help to the community. Andiyan ang Kobawes, we will help you. CDS, invite na rin po natin yung mga mga kababayan natin, mga nanonood sa atin na gustong magretiryan kung paano ang gagawin nila. Opo. Ah, uh, katulad po ng nasabi ko, ang Rotary ay hindi po exclusive sa mga negosyante lang. Kung meron po kayong puso ng volunteerism, puso ng pagtulong sa kapwa, lahat po kayo ay welcome. As much as possible, pwede po, 18 years old, pataas. Welcome po kayo sa Rotary District 3780 and Rotary uh, International. Hindi po kailangan physically nandun kayo, lalo ngayong pandemic. Ang maganda lang, meron kayong club kung saan may mag endorse sa'yo, katulad sa club ni Tanya, sa club namin. Uh, kumatok, uh, magsabi lang kayo na interested kayo and the open arms, i-welcome namin kayo. Wala po kaming pipiliin kung may trabaho ka o hindi kami po bilang isang Rotarian, sinabi ko lahat po tayo may value. Hindi po dahil lang may pambayad ako ng juice o may kailangan ba akong bayaran. Kundi physically, you will be there. Masaya na po kami doon at pagtutulungan tayo. Maraming salamat po, DDS Ryan. Thank you yes, very much po. Okay. Maraming salamat po ulit. Thank you very much. Thank you. Thank you, Tanya. Bye-bye. Bye po. Ayan po. Tapos puso po akong nagpapasalamat. Kami po, sa guest natin ngayon, ang Deputy District Secretary Ryan Viray ng Rotary Club of Cubao West, District 3780. Mabuhay po kayo. Ang servisyong Rotarian po ay para sa inyo. Para po ito sa ating lahat. Para ipaalam na ang ating, sa ating mga kababayan na ang Rotary ay palaging nakahandang umagapay sa mga nangangailangan ng tulong. Sa inyo pong mga sa inyo pong mga tagapanood namin at tagpakinig, maraming maraming po salamat sa inyo in behalf of Director Dave Cecilio, ito po ang inyong lingkod, IPPPE, Tanya Gomez ng Rotary Club of Cubao Business Center. Magandang gabi po sa inyong lahat. Keep safe everyone. I love you all. At namiss ko po kayo ng sobra. Good night. God bless.